Bataan, isang probinsyang matatagpuan sa Central Luzon. Ang lungsod ng Balanga ang kabisera nito habang ang Mariveles ang pinakamalaking munisipalidad. Sinasaklaw ng probinsya ang buong tangway ng Bataan o ang Bataan Peninsula. Katabi nito ang mga probinsya ng Zambales at Mampanga sa Hilaga habang nakaharap ito sa West Philippine Sea sa Kanuran. Bataan at ang kasaysayan nito ating alamin. Sinasabi ng mga pinakaunang taong nanirahan sa rehiyon ng Bataan ay ang mga Aita Magbeken, ang isa sa mga pinakaunang negrito na ninuno pa rin ng mga Pilipino sa kasalukuyan. Kalaunan, nag o napadpad sa bataan ng mga Tagalog at nagsimula doon ng mga panirahan. Samantala, pagsapit ng late 16th century, ang mga Aita Magbeken ay lumipat sa mga bundok ng bataan. Sumapit ang taong 1647 at isang massacre o malawakang pagpatay at kaguluhan ang naganap sa abukay sa bataan ang mga may pakana, mga Orlandes o mga Dutch, na nais pabagsakin ang pamumuno ng Espanya sa Pilipinas, ngunit kailanman ay hindi nagwagi. January 11, 1757, opisyal na tinatag ang probinsya ng Bataan sa ilalim ng utos ni Gobernador General Pedro Manuel Arandia. Bino ito mula sa ilang mga teritoryo ng Pampanga at mga pinagsamang corregimiento ng Mariveles Dumako naman tayo noong ikalawang digmaang pandaigdig o World War II. Sa kasagsagan ng paglusob ng mga Hapon sa bansa noong December 1941 o ang 1941 Japanese Invasion, ang bataan ay ginawang isang military reservation na nagsisilbing depensa ng mga Amerikano at Pilipino sa isla ng Corregidor. Sa dulong bahagi ng timog ng bataan ay nagtayo ang mga Amerikano ng isang maliit na base militar sa mga daungan ng Mariveles. Matapos ang paglusob ng mga hapon sa bansa, ay agad na umaksyon ang pinagsamang pwersang Pilipino at Amerikano. Inutos ni General Douglas MacArthur ng pwersang Amerikano na tumungo ang mga sundalong Amerikano sa bataan upang palakasin ang depensa sa probinsya at doon maghintay ng mga iba pang sundalong ipinadala ng Amerika para sa digmaan. Pagsapit ng January 7, 1942, nagsimulang lumusob ang mga hapon sa bataan at pagkatapos ng mahigit 80 araw noong April 3, parehong taon 1942, ay naglunsad ng buong pwersang pagsalakay ang mga Hapon. Pagsapit ng April 9 ay tuluyang napabagsak ang pinagsamang pwersa ng mga Amerikano at Pilipino at karamihan sa mga sundalo ay sumuko sa mga Hapon. Matapos nito ay mahigit kumulang 80,000 sundalong Amerikano at Pilipino ang pwersahang pinagmarcha ng walang tigil ng mahigit isang daang kilometro mula Bagak Bataan hanggang Kapas Tarlac o mas kilala ngayon bilang ang Bataan Death March. Sa kasalukuyan, mababakas pa rin ang mga yapak ng kasaysayan sa probinsya ng Bataan, ngunit mas masasalamin na sa kung paano ito nagbago at umunlad sa paglipas ng panahon.